Ayun, what's up guys? Welcome to our live telecast. So unfortunately, na-busy na naman tayo sa ating opisina at dahil doon kailangan nating mag-adjust at gawin nating live ang ating presentation for today. Okay? So I hope my sound system is loud and clear. Okay. Alam ko kayo, kanina pa kayo search dito sa YouTube kung paano nyo gagawin, anong gagawin nyo sa inyong tenga, na kung saan gumamit kayo ng cotton buds at unfortunately biglang nag-plug yung pandinig nyo. Okay? Pwedeng mangyari to sa isang tenga o dalawang tenga. Okay? And at dahil doon, ina-assure ko kayo na ito yung proper at safest way kung paano natin mariremedyohan yung clogged ears nyo, lalong-lalo na kung meron kayong tinatawag nating impacted cerumen or impacted earwax. Pero syempre, hindi katulad ng mga ibang nagsasuggest dito sa YouTube. May explanation, di ba? Maganda sa ating channel kung kayo ay mga ear enthusiast, meron tayong explanation dyan. So, let me explain. Okay? Tatas lang natin yung upuan natin para hindi tayo magkaroon ng back injury. So, yung ears natin, specifically, yung ating outer and ear canal, outer ear ang involved dito sa ating problema. Okay? Kasi nag-cotton buds kayo. So, itong outer ear and ear canal ang may problema dyan. Okay? Explain natin. Sa ear canal natin, okay, kung makikita nyo, meron tayong dilaw na component at meron tayong white na component. Yung dilaw na component, yung tinatawag natin litid or sa English, cartilage. Yung puti na may pula-pula, yan yung tinatawag nating buto or bone. Okay? So, kung makikita nyo, mapapansin nyo, yung lining ng ating ear canal, okay, sa ilalim niya walang tissue. Rekta siya sa litid at rekta siya sa buto. Okay? Now, ito yung interesting part. Yung sa may cartilaginous portion, okay, ito, sa ibabaw ng dilaw, dyan natin makikita yung tinatawag nating mga sweat glands. Okay? Yung sweat glands, meron siyang mga buhok. Kaya pag minsan pag sinisilip nyo, may mga buhok, di ba? At bukod doon, yung mga buhok na yon, yung mga sweat, nagiging wax. So sa makatuwid, dito sa area na to, dyan natin makikita yung wax. Okay? Rule of thumb, pag meron kayong earwax, or yung purpose ng earwax is dapat hindi nyo siya tinatanggal. Kasi yung earwax, siya yung nagwa-waterproofing ng inyong ear canal. Siya yung nagme-maintain ng pH ng inyong ear canal. At siya rin yung parang nagiging trap para sa mga insekto, sa mga bakterya, sa mga fungi, at marami pang iba. Okay? Now, pag tayo ay ngumunguya, nagsasalita, or lumulunok, okay, or ginagalaw natin yung jaw natin, nangyayari is, yung mga muscles dito, okay, yung sa mga litid, nakadikit sa mga buto yan yung litid nakadikit sa mga buto. Nangyayari is natutulak niya palabas yung earwax. Kaya minsan magugulat kayo, ba't yung tutuloy nandito na sa ating bungad, sa ating pina. Okay? So, yung proper way para tanggalin yung earwax is doon lang sa bungad. Hindi mo na kailangan ipasok pa yung cotton buds. Kasi kung sisilipin nyo guys, yung cotton buds, right? Or yung ating ear canal, para siyang tubo. Diba? Meron siyang entry, pero wala siyang exit. Mag-i-exit lang siya dito sa ating eardrum pagbutas siya. Pagbutas. Okay? So, try to imagine that. Tutulak nyo ng cotton buds, masisiksik ngayon, mapupuno, at eventually titigas. Kaya tayo nagkakaroon ng tinatawag nating impacted earwax o yung tinatawag nating impacted cerumen. Okay, pares lang yon. Now, kaya kayo nandito, di ba? Dito sa ating channel dahil gusto niyo ng information kung paano, anong dapat nyong gawin. So, first thing that kailangan nyong gawin, at bago tayo mag-umpisa pala, I hope you subscribe in this channel and syempre mag-like na rin kayo, share nyo na rin yung video sa mga kamag-anak nyo
na wag na wag, okay? Wag na wag kayong gagamit ng cotton buds kasi diyan nagsisimula lahat, sa cotton buds, sa nasira yung eardrum, sa nagsugat yung ear canal. Yun yung ayaw nating mangyari, okay? So yun. Ngayon, nag-request na tayo na mag-subscribe. Ako nga pala si Sir Eros, isang clinical audiologist na based here Singapore. So, ang specialization ko ay more on hearing science at syempre pag-fit ng hearing aid. So, yun na nga. So, huwag kayong gagamit ng ear cotton buds kasi masisiksik. Okay? At syempre, pag nasiksik siya, walang way kung paano siya hihilahin palabas. Okay? Lalo na pag tumigas. Kaya doon na magkakaroon ng pain kasi hindi mo na mapipigilan na wag tumubo yung inyong wax, di ba? Dahil kasi katawan natin, sweat glands nga yung nagpo-produce eh. So, mapupuno siya na mapupuno hanggang sa masiksik. Now, ganito ang gagawin nyo guys para matanggal yung bara. Okay? Una sa lahat is inspectin nyo muna kung meron bang pain. Namumula pain yung inyong outer ear. Kasi kung may pain, ibig sabihin namamagana at ibig sabihin meron ng infeksyon. Okay? So, pag may infeksyon, hindi na natin po pwedeng galawin yan at kailangan nyo nang kumita ng doktor. Okay? Klaro yun ha. Next would be is kung may panilip kayo o tinatawag nating otoscope, silipin nyo muna yung ear canal at dapat makikita nyo yung tinatawag nating eardrum. Kasi pag hindi nyo nakita yung eardrum, ibig sabihin, pag sumilip pala kayo, dapat makikita nyo na buo na talagang ang problema nyo ay earwax. So, makita nyo black. Buo yung earwax. Hindi nyo makikita yung bilog ng inyong eardrum. Tsaka yung eardrum nyo, hindi nyo makikita yung reflection ng ilaw. Hindi nyo makikita. Now, second is, tanungin nyo yung sarili nyo. Kunyari, yung anak nyo, nagluga ba to dati? O may history ba siya na nagkaroon siya ng ear infection? Kasi kung meron siyang history ng ear infection or naalala nyo na nagluga siya dati, hindi nyo rin po pwedeng gawin itong gagawin nating procedure. Yan klaro Pag may namamaga, pag may history ng pagluluga, hindi natin po pwedeng gawin. Now, to continue further, ito na mga gagawin nyo habang nagpe-prepare. Kunyari ngayon yung day 1 na gagawin nyo yung procedure, every day for the span of 3 days. Okay? Papatakan nyo siya ng 2 to 3 drops of baby oil. Okay? Baby oil. Dapat nakaganyan para hindi tatapon. Baby oil, ang purpose ng baby oil is to, syempre, palambutin yung wax. Okay? Sa physics or sa chemistry, like dissolves like. So, kung oil, kaya niyang tunawin yung mga oil base. Kung water, kaya niyang tunawin yung mga water-based substances. So, wax is a oil. Panunaw natin o pampalambot natin oil. Now, after 3 days, makikita nyo, mag-iiba yung kulay niya. Magiging malambot. Okay? Magiging malambot siya. Ngayon, pag malambot na siya, meron na kayong option, pwede nyo siyang dalhin sa doktor for professional removal. Pangalawa is, gagawin nyo tong procedure na to. Magpapakulo kayo ngayon ng tubig. Okay? Tapos yung tubig, syempre, igagawin yung room temperature. Hindi naman room temperature, body temperature, mga 32 degrees. Mga ganun, 32 degrees. Yung parang pakiramdam yung katawan mo. Kaya kailangan natin ng ganung temperatura dahil kasi pag masyadong mainit at masyadong malamig, pwede kayong mahilo habang ginagawa niyo yung procedure. Okay. So, for example, wala kasi tayong hiringgilya dito sa bahay. Ito gagamitin natin. Kunyari, ito yung hiringgilya nyo. Syringe nyo example lang to guys. So, may wax kayo dyan, kukuha kayo ng tubig, hihigupin nyo, tapos dahan-dahan nyo ipa-flush yung lukewarm water sa kanal. Okay, sa kanal. Nang sa ganon matulak palabas yung earwax. Okay, again, emphasize natin, ulitin natin guys hindi to po pwede pagbutas yung eardrum nyo or kung meron kayong pagluluga before. Dahil pag ito butas, yung eardrum nyo butas at napasukan ng tubig yan, magluluga kayo uli. Lalo na doon sa mga nag-i-skip lang ng video
hindi pinapanood yung video, baka isipin nila, uy, ito yung tamang solution dyan. Lagyan natin ng tubig para ma-flush out. Okay, again, this is specifically pag doon sa nastakan lang ng totally sa tenga. Okay, ito yung procedure na yon, pa-flushing out nyo. Okay, pag na-flush out na, yung same hiringgilya, okay, same hiringgilya, make sure na tutuyuin nyo yung inyong ear canal. Okay, kasi ayaw nyo naman na magkaroon ng fungal infection. Naalala nyo sa ating mga dating mga video, pag meron kayong fungal infection, ay pagbasa yung ear canal, pwede kayong tubuan ng parang alipunga sa tenga. Okay, now, nagawa nyo na, natuyo nyo na lahat. Okay, meron tayong gagawing next step, okay, to make it even better. Siyempre, kailangan natin yung earwax natin para sa protection from bacteria, from fungal infection, and so on and so forth. Okay? Alam naman natin na sarado yung ating eardrum. Ang pwede natin gawin is kukuha tayo ng bulak. Okay, lalagyan nyo siya ng bulak. Lalagyan nyo lang siya dito sa bungad ng inyong ear canal. Papatakan nyo ngayon siya ng alcohol. Okay, alcohol. Para lang na itong area na to, kung saan tumutubo ang inyong earwax, ay ma-maintain niya yung pH balance niya na slightly acidic. Okay? So, yun. Kung mapapanood nyo yung mga dating video nila Doc Willie, na kahit yung mga professionals yun ang ginagawa para lang ma-maintain yung environment ng inyong ear canal na wag tubuan ng bacteria. Preventive measure siya instead na tawag dito na home remedy. Okay? Iba yung prevention kaysa dun sa pag-cure. Okay? Kasi pag-cure, meron ng sakit or may infection na. Okay? Again, this is our arrow saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By keeping it safe, guys. Okay? Tandaan, keeping it safe. Pag may infection na, pag nakakaramdam na ng pain, nilalagnat na kayo, huwag na kayo mag-ano ng home remedy. Kumita na kayo ng doktor, please. Okay? So, yun yung mapapayo natin. Kung mapapansin nyo, clogged ears dahil sa sipon, clogged ears dahil sa paggamit ng cotton buds, lahat naman yan po pwedeng maiwasan, di ba? Lahat yan po pwedeng maiwasan. Panatilihin, malinis sa katawan, panatilihin, makinig sa payo ng doktor, okay? And syempre, total nandito na kayo sa channel na to at mukhang maganda naman yung naisalin nating information sa inyo. Please subscribe and hope to see you tomorrow for our next video. Until then, this is our arrow saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By sharing this video at huwag kayong gagamit ng cotton buds, please lang. Okay? Until then, see you soon. God bless. Bye!